Hi guys! Welcome po sa Family Plato Vlog. First time ko po magpatubog ng kalabaw. Tara, samahan niyo po kami. Ano? Ano? Po yung mga kalabaw guys, oh. Say hello to the world. Bati ka, bati. Suplado siya guys, mainit na. Ayan na guys, oh. Sama siya. Gusto niya daw ma-experience yung pag ano ng kalabaw. Huwag ka mong pagagalitan pag tumatakbo. Sobrang init dito guys sa Bicol. Ay. Ayan guys, oh, ang ganda na nagpapastol, oh. Sino po yung mga babaeng nakaranas na nito? Pa-comment na lang po. Nakapayong pa yan. Medyo natatakot pa yan guys. Ha? Hi guys! First time ko po magpatubog ng kalabaw. Tara, samahan niyo po kami. Nakapayong pa si Cinderella. Disney Princess. Malapit na po kami sa ilog. Magre-refresh na naman yung aming mga alaga. Papagod na daw yung kasama ko. Nakapayong na nga siya, napapagod pa. Ayan na, dyan na siya naglulublob. Hindi. Napadaan lang siya dyan. Gusto niya nang umano eh. Maligo talaga eh. Dito po kami dadaan guys, oh. Ayan. Try ko po kung kaya kong dumaan dyan. Medyo ano guys, oh, maputik. Medyo madulas. Saan daan? Dito, dito. Kunan mo yun. Ha? Kunan mo si Baby Carabao. Ayan guys, so inabot na siya ng ano niya. Gusto Ayun, gusto oh. na maligo. Naglublob na po sa putikan. Ayun na. Yung kaapak ko. Di na siya nakapagantay guys. Ayan, oh. Naglublob na po sa putikan. Dito nga daan. Dali. Saan pa tayo pupunta? Ayan, sa ilog. Doon pa po kami sa ilog guys. Pero itong isang to, oh, hindi na nakapagantay, oh. Ayan guys. Oops. Tapos, doon. Apa ka dyan. Doon. Sige. Wait lang. Ano muna to? Sige. Yan. Yan. Pwede dyan. Sige, huwag ka tatagal doon. Lulubog ka dyan. Yeah. Yan. Tara guys. Bilisan mo, Joy. Mapuputikan ka dyan. Yung isa yun, det. Iwan natin yon. Punta yan dito. Ha? Punta yan dito, videoan mo. Ah. Kala ko iiwanan natin yung isa eh. Ayan, dali. Ayan na yung isa guys, oh. Putik siya. Oh, puro putik. Yan na po. Nandito na po kami sa ilog. Dito po sila lahat nagre-refresh. Mamayang hapon, pag di na mainit, kukunin na ulit sila. Dadalhin ulit sa damuhan. Hey guys. Dahan-dahan ha. Dulas ka dyan. Ayan, maghuhugas din siya guys ng kamay. Uuwi na po kami. Ayan guys, oh. May sumulpot pang isang kalabaw, oh. Ito po yung mama niyan. Ito naman po yung mama niya, no.
Hey guys, pauwi na po kami. Huwag ka magdagat para di mahalog. Uwi na po kami. Thank you for watching.